for some dosenang sapatos. Hazel, can you tell us about your show? Yung isang dosenang sapatos naman, ito, I believe hindi mamamatay yung pagiging relevant nito sa kahit kailan, kasi it's about relationship, family. It's about relationship of Susie, ang ating bida, tsaka yung tatay niya. Na si Susie kasi walang paa, saan siya makalakad. Tapos yung tatay naman niya sa patero. So paano mo paano mo ititimbang yun na yung tatay mo gumagawa ng sapatos pero hindi naman magamit ng anak. So dito po papasok tayo sa panaginip ni Susie, kung saan sa panaginip niya nagkakaroon siya ng paa. Tapos nagkakaroon lahat ng mga pinapangarap niyang sapatos nandoon sa panaginip niya na sana meron siyang sapatos kung may paa man siya para ma-fulfill niya yung dream, yung pangarap ng tatay niya na magkaroon ng anak na ballet dancer. So dito makikita natin na hindi ko nakikwento kasi may ilang yung show, baka makwento ko pa yung buong story. Wait, am I wrong to assume na, am I wrong na, di ba this is based on a children's book? Yes, ito ay base sa librong sinulat ni Doc Luis Gatmaytan, Sandusenang Sapatos. So, kung nabasa na ninyo, sana po mapanood ninyo yung palabas namin. Basically, ang lesson lang nito is, hindi mo masusukat ang pagmamahal sa kaya mong ibigay. Kundi yung pagmamahal ng tatay kay Susie, kahit na may kakulangan siya sa kakayahan niya, buo pa din. Hindi niya kailangan patunayan yung sarili niya sa tatay niya. So, ano siya? Sarap niya panoorin. Panoorin niyo, please. Huwag niyong miss out. I will. Wala ka na yung audience na umiiyak. Oo. I-share ko lang. May isang... JV, share ko lang may isang show kasi ako yung nag-play na show fairy. Ako yung nagbibigay ng... ako yung nag-grant ng wish ni Susie. Hindi ko na ikikwento kung yung wish na yon. Pero may isang show sa Pampanga na ang... Parang makikwento pa. Basta may scene doon na... Sige na nga, kakwento ko na. Ay, ako na-spoil, Hazel. Manonood ako. Hindi, wag na. Kasi very personal siya sa akin. Tapos there was a scene. Ang hirap kasi nag-uusap si Susie tsaka yung show fairy. Tapos at that time, yung eksaktong nangyari kay Susie, ganun din yung nangyari sa akin. So parang, paano ko pipigilan yung emosyon ko dito? Yung kinakanta niya, yun yung eksaktong nangyayari sa akin nung time na yun. So parang, yun. Prepare to be touched by this musical. Napakaikli lang pero tago sa puso mo.